Alaki! Ano ka tao? Masarap pa sa diyo. Sige. Tagol. Anong isda po yan? Nasaan na? Ay, yung sinasabi mo. Bolo? Opo. Bolo? Kasi di na ako marunong naman. Akasya naman ata yan, hindi. Hindi. Pwede ata. Hindi magkasya. Patay na lang. Ay, itong isa pwede na ko pa. Dito na lang po muna. Ayan na lang. Oh, laki na no? Oh, lapu-lapu. Sige, pahiwa natin. Pre, gusto mo muna mag-iwalay pa rin. Pre, yawa mo na pa rin. Para pumasya din sa... Walang bang pre? Hindi, ipahiwa mo. Paano? Mataro. Ipapahiwa natin to. Yan na siya. Ito ano yun? Wow, nabulol. Pumulon? Hindi ba? Tatawag kita dyan kung matalo mo. Wala talagang bukid dito pala. Talagang bukid eh. Ayun o. Talagang bukid. Ano? Muro pa rin? Muro pa rin? Tawag na isda. Talagang bukid. Solid. Talagang dito. Against the light. Ano niya kanina sa kagaw ng... Parehas. Kasi hindi iba to eh. Kada, Ito, ang kaliiba. lalaki to, mamsa, para ano, baulo. Isad ba lang pa? Ah, Maiba-iba iba yung lang baulo, silang iba. tawag. Hindi kasi ano to, ito ma'am, baby pa. Oo. Gurang. Ume, magkasalit kayo na galampas 30 kilo. Ayan. Oo, nakikita ko yan sa ano. Baka yan naman sa ano. Ayan na siya, kakatayo na po siya, oh. Hindi, ano na kata, no? Para magkasya lang doon. Ilang hiwa? Utsap talaga na. Pakikis-kis mo na. Tatanggalan na lang siya ng ano, buntot. Kaupo pa kitang para. Kaya naman din. Ginagawa ito puro natin. Sarap ko yan siguro. Kating pa yun. Buntot. Ano ba? Ano ba ipabanga lang? Ikaw, anong ipapaano na natin? Pahiwa na diretso? Oh, baka, dayo lang pa si Kuya. May talent yan si Kuya. May panggil. Nakakaw. Napro lang natin. Pagkiraon. Pag ano doon? Sampuloon. Ilang hiwa? Dalawa lang kuan. 5. Ano ba? Kasi Isa maliliit lang. na lang? Pangluto na? Oo. Opo. Pangluto na? Opo. Patanggal mo yung buntot mo. Kitanggal ba yan? No? Sino to? Hindi mo makunin. Wala ako kayo. Igas Oo, na kasi hindi siya mahihiwa. Sanay talaga bayawan. Kung siya, Oo. may pisto ka buka na Sain? daragahan. Arahin sa Tingguan. lang ko sa Kinatay na po ang isda. Wow. Tapos yung ulo, mati. Ulang yan pa rin. Profil niya madali. pressure. Sigasan niya ito. Oo. Ako pag nagtiwa niyo mga laman, kuwain. Durog. O kailangan dyan na matalim na ano po, matalim na itak. Tak. Nagiging ginilingan. Yan, oh, perfect. Buhay pa yan, may Ito, buhay pa siya kanina. Buhay pa yan. Oo, fresh na fresh. Oh. Ako para tingnan ko pag siya. Kansya, Ano po? may mga ano siya. Ano nakahuli niyan? Ano, yung bingit? Ano siguro dyan sa Burias, no? Bin sila, bin. Saan na ito? Oh, tapos bilhin mo rin yung isang lapo. Ay.
Ito mas malaki. Sukat ko yun. Sabawan mo. Pero ako niligi ka di kaya. Nakalabat. Ay, si Rexan ata ito nagbaray. Di kami kasabayan ito noon. Saan pa? Nakita ko sa Laguna, nagbaray sila na Jubel si Ted. Si Ay. Rexan. Hindi, nakita ko nga si Tet, galing siya sa Manila. Siya, Dolomite sa Ross Boulevard. Oo. Tapos, Malapit lang yun sa akin eh. saan sa kanila? Sa Paranaque ako. Naso. Lumot? Kapulot mo yung inyo. Pakakapulit na ito eh. Ayun. Baka siguro yung Kinatay na ginawa siya. yan. Ano ba? Baka. Oo, kapulot mo eh. Kaya siya kayo ba? Awang ka po. Ayun ako. Naso. Ganun mo sa baw. Ay, tayo. Pre. Bunto. Okay. Parang biik lang.